Alam niyo ba na ang lead generation ay isa sa mga in-demand na virtual assistant job ngayon? Sa video na ito, pag-usapan natin ang lead generation, ano ba yung mga processes ng lead generation, and kung kayo aspiring virtual assistant, beginner, ano ba yung mga skills and qualifications na dapat ninyong paghandaan para kayo ay ma-qualify as lead generator. And bibigyan ko rin kayo ng idea, ano ba yung pwede nyong expect na rate or salary kung kayo ay lead generator. And of course, at the end of this video, bibigyan ko rin kayo ng tips and tricks kung ano yung mga dapat ninyong gawin para kayo ay matanggap as lead generator. So if you find that interesting and gusto nyong malaman lahat yan, keep watching this video. Do not skip dahil marami nyong matututunan na kapaki-pakinabang sa video na ito. So without further ado, let's get started. Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin at kung bago ka lang sa channel na ito, ako po si Lisa, isang virtualera, and ang channel ko pong ito is all about virtual assistant, life of a virtual assistant, and of course, I share my skills and knowledge on how to become a virtual assistant starting from scratch para naman lahat tayo ay maging virtualero and virtualera. So if you like those topics, please like, share, and subscribe to my channel, and don't forget to hit the notification bell para naman ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng new video. So ano ba yung lead generation? Well, ang simple explanation ko po dyan sa lead generation is magko-convert ka or magko-convince ka ng somebody na stranger na bumili ng iyong products and services ng iyong clients. So, kung dati siya is walang information about sa company or sa products and services na ino-offer ninyo, bibigyan mo siya ng information and gagawin mo yung lahat ng effort na kaya mo, lahat ng effort na possible para ma-convince mo siya na magkaroon ng interest na bumili ng iyong products and services. Yun po yung tinatawag nating lead generation. So, bakit in demand ang lead generation? So, ang lead generation po is in demand kasi kahit anong size ng company, small, medium, or even yung multi-million dollars na companies, nangangailangan siya ng lead generation. Kasi po ang lead is future customer. So, kung wala kang lead, wala kang future customer or wala kang customer. So, lahat ng company, ang bread and butter po nila is yung tinatawag nating lead and customer. So, kaya hindi po yan ma-outdate, hindi po yan ma-outpace ng mga yung job ng lead generation kasi hanggat ang isang business ay nag-i-exist, kailangan nila ng customer, kailangan nila ng new customer na bibili ng kanilang product and services, and yan po yung trabaho ninyo as lead generator, ang maghanap ng future customer para sa company. So, pag-usapan naman natin yung different types ng lead generation. Kasi po, meron po tayong different types ng pag-generate ng leads. Una, yung tinatawag nating inbound lead generation. And yung pangalawa is yung tinatawag nating outbound lead generation. So, ano ba yung pagkakaiba ng dalawa? So, yung inbound lead generation, sila yung mga leads na nag-respond sa marketing effort ng ating company, or halimbawa, sila yung mga nag-browse dun sa website ninyo, nag-check ng inyong products and services or yung pricing, yung page ng pricing, and then sila yung mag-i-initiate ng contact sa inyo na halimbawa emails or yung sa form sa website ninyo, or tatawag sa inyo, sasabihin ng, hey, I am interested, I wanted to learn more about it. So sila po yung mga nag-i-initiate ng first contact sa atin. Tawag sa kanila is inbound lead. Yung inbound lead generation is yun po yung ating marketing effort para maka-attract tayo ng mga leads para magpunta sa website natin or magkaroon ng interest sa products and services. Yung outbound lead generation naman po is tayo yung nag-i-initiate ng contact. Tayo yung unang nag-a-approach sa lead or sa prospect para sila ay bigyan ng information about sa company, products and services, and i-encourage sila na bumili ng products and services. Yun po yung tinatawag nating outbound lead generation. So usually yung ginagamit sa pag-outbound lead generation is yung cold calling, cold emailing, or yung pagsali sa mga trade show or sa mga webinar, seminar. Yun po yung mga way or process ng outbound lead generation. So, ano ba talaga yung tinatawag na lead? Kasi pag hindi pa siya lead, halimbawa, ina-approach pa lang natin, ang tawag sa kanila is prospect. Pero kapag ka sila ay nagkaroon na ng interest na bumili o parang nainganyo niyo na siya, na parang mapapabilin na ninyo siya ng product and services ninyo, ang tawag sa kanya ay lead.
Ngayon, yung lead na yun is i-qualify natin or i-categorize natin. So, meron tayong different processes ng pag-qualify ng lead. So, meron tinatawag tayo na marketing qualified leads. So, sino ba yung mga marketing qualified leads? So, sila yung mga leads na nag-respond dun sa marketing effort ng company. Halimbawa, nag-respond sila dun sa promotion ninyo or sa campaigns ad, nag-check ng inyong website. So, yung mga tawag po doon is yung mga marketing qualified lead. Pero kahit po sila yung mga nag-respond doon sa ating mga marketing effort, ang tawag pa lang sa kanila doon is marketing qualified lead, pero hindi pa po sila talaga bibili ng product. Kumbaga, nagkaroon lang sila ng interest na doon sa pinopromote nating products and services. And then, pangalawa po is yung tinatawag nating sales qualified lead. So, yung sales qualified lead po, sila yung mga tao na nag-express ng interest na bibili sa inyong products and services. Kumbaga, humingi na sila ng more information, naghingi sila ng additional information about your products and services. So, ang tawag sa kanila is sales qualified leads. Kasi, kumbaga, yung rate nila to buy your products and services is high na po. So, yung pangatlo po is yung tinatawag nating product qualified leads. So, yung product qualified leads naman, sila po yung mga leads na naging interested dun sa ating marketing effort, na interested dun sa certain product. Halimbawa, nagbigay tayo ng promotion, diba, 50% discount, tapos, o kaya nag-conduct tayo ng mga free trial. Halimbawa, ang binibenta natin is certain product, let's say tea, and then nag-provide tayo sa kanila nag-send out tayo sa kanila ng sample or mga sample products, and then tinest nila yun, and then after na na-test nila, nagkaroon sila ng interest na gusto nila yung product natin. So, ang tawag sa kanila is product qualified leads, kasi babalik sila sa inyo and then mag-inquire sila sa inyo about your products kasi naging interested na sila. And then last po is yung tinatawag natin na service qualified leads. So, yung service qualified leads, so katulad ng products, is from the word itself, ang interest naman nila is yung services. So, halimbawa, consultation, and then nag-ano kayo ng mga promotion na meron silang discount certain period ng billing kapag sila ay nag-subscribe or pumili ng inyong services, then ang tawag sa kanila is services qualified leads. So now, pag-usapan naman natin yung how to attract leads. Ano ba yung mga ginagawa ng mga clients natin to attract leads? So, another process po ng pag-generate ng leads is syempre yung effort na ginagawa ng company natin or ng client natin to attract more leads. So, katulad nga nung nasabi ko kanina, through social media marketing, katulad ng Facebook ads, Twitter, Instagram ads, and then magko-connect kayo sa LinkedIn, magbibigay kayo ng iba't ibang mga information o post about your company. So, binibigyan ninyo sila ng information, pinapalawak ninyo yung inyong effort para magkaroon ng awareness yung inyong magiging future clients or customers. And then, meron din tayong tinatawag na cold calling and cold emailing. So, yung cold emailing po is mag-email kayo sa prospect ninyo ng information about company. Tatanungin niyo sila kung pwede silang mag-set ng appointment sa inyo para makausap ninyo, para kayo ay makapagbigay pa ng information, further information about your product and services, and in the hopes na ma-convince ninyo sila at bumili ng inyong products and services. Yung cold calling naman, yun yung tinatawag na mayroon kang telephone number na kuha mo halimbawa sa networking, and then tawagan mo sila, and then i-convince mo sila na bumili ng inyong products and services. And then meron din tayong tinatawag na trade show. So, yung mga companies, yung ibang mga companies, nag-a-attend ng mga trade shows and seminars or webinar para makakuha sila ng information ng kanilang mga prospect, potential leads, and then kapag nakakuha na sila ng telephone number, names ng prospect, and then emails, ang gagawin nila doon nila gagamitin yung cold calling and cold emailing. Tapos isa pa din sa paraan ng pag-attract ng leads, syempre yung tinatawag nating website optimization or yung tinatawag nating search engine optimization. So, isa rin yun sa mga tactics or strategies na ginagawa ng mga companies para maka-attract ng leads. And minsan naman, di ba, kung
Pag nagbe-browse kayo ng mga Facebook, may makikita kayong mga ads doon, 'di ba? Tapos nagpa-pop doon, tapos minsan pag napindot niyo, ida-direct kayo doon sa website nila. So ang tawag doon is mga pay-per-click advertisement. So marami pong effort ang ginagawa ng iba't mga company, iba-ibang effort. Kumbaga, pagalingan na lang ng pag-attract ng leads ang ginagawa ng mga companies ngayon. Pero yun po is isa sa part ng pag-generate ng lead. So, kapag nag-generate kayo ng lead, ano ba yung mga information na kailangan ninyong makuha from a lead? So, syempre, kapag nag-generate kayo ng lead, ang unang hahanapin niyo is yung company, ano ba yung website nila, yung URL ng website, and then yung nature of business, and then kung kailangan yung malaman yung number of employees, and then kung kailan sila na-establish, kung ilan yung revenue nila for the previous years, and then kung sa lead naman, sa contact person, syempre hanapin niyo yung full name, first name and last name, and then email address, and then telephone number, and then yung position niya, and then interest niya, hobbies, and then mga groups and mga affiliation niya. Bakit kailangan niyo yun? Kasi makakatulong po yung mga information na yun kapag kayo ay nagko-cold emailing or cold calling, kasi sometimes kapag nakapag-open kayo ng topic about sa kanyang interest, about hobbies, nagkakaroon sila ng interest na pakinggan yung inyong sales pitch. And then, eventually, mapapabili ninyo sila. Kasi, pag napag-usapan niyo yan, may pareho kayo ng hobbies or ng interest, sometimes, isang point ninyo para ma-encourage ninyo yung leads na bumili niyang inyong products and services. So, minsan, yung mga small to medium-sized businesses, hindi sila nag-spend masyado ng malaki sa marketing effort nila, yung mga campaigns, yung mga marketing campaigns or ads. Ang ginagawa na lang nila minsan is para maka-attract sila ng mga leads is nagko-connect sila through LinkedIn, Crunchbase, and then Facebook, and then kahit na yung mga social media, nagko-connect sila doon, and then kumukuha sila ng mga information. Yung iba naman through browsing sa website, then i-scrape nila yung mga information ng company, may mga tools and software na ginagamit yung iba para ma-scrape na kapag nagpunta ka sa isang website, i-type mo lang yung URL, and then yung software na mismo yung i-scrape ng information na kailangan mo. So, isa po yun sa way po ng pag-attract and pagkuha ng information ng mga leads. So, ano ba yung mga CRM softwares na dapat ninyong malaman or pag-aralan para kayo ay matanggap as lead generator? Usually po kasi, ang mga businesses is iba-iba ng requirements, iba-iba rin sila ng mga system na ginagamit. So, napakahirap po kasi mag-point ng specific software kung ano yung mag-work sa inyong client. Kasi nga, minsan may clients na makukuha kayong clients na meron na silang existing software na yun na lang yung gagamitin mo. Meron namang mga clients na wala pang software, and then mag-a-ask sila sa inyo ng recommendation kung ano yung pwede ninyong magamit para ma-store yung mga information ng inyong leads. Pero usually po kasi merong mga gumagamit ng karamihang ginagamit nila is Salesforce, Infusionsoft, HubSpot, Zoho, MyFreshWork, yung Dynamic 365, Marketing 360. So, napakarami pong software and CRM software na available sa internet and sa market na hindi lahat ng company ay yun yung ginagamit. Kaya mahirap pong magsabi sa inyo ngayon sa video na ito na ito pag-aralan mo kasi ito yung ginagamit. Maaaring ginagamit yun ng isang client, pero yung isang client na mapapasukan mo, hindi niya yung ginagamit. Kaya mahirap po. Pero ang best advice ko po is try to have knowledge sa different CRM software po. Karamihan ginagamit nila is Salesforce, pero sabi ko nga, yung Salesforce kasi is ginagamit yun ng mga malalaking companies na rin or mga medium-sized companies. Pero kung mga small businesses pa lang, iba-iba yung ginagamit nila. So, mag-research lang kayo sa internet, browse nyo. So, ngayon, kung yung clients na makuha ninyo is small and startup company pa lang, usually, ang papagamit nila sa inyo sa pag-store ng information ng mga leads is Excel or Google Sheets. Kaya, pag-aralan din ninyo yung Google Sheets, and then
Excel kasi usually ginagamit po yan sa pag-store ng data ng mga leads kung kayo ay magiging lead generator. So move forward tayo dun sa mga qualifications and skills na dapat ninyong pag-aralan at paghandaan para kayo ay matanggap as lead generator. So sa education po, again, kagaya ng lagi kong sinasabi, wala namang specific level of education na required dito sa pag-virtual assistant. As long as na okay ang inyong English proficiency, good ang inyong written and verbal skills, okay na po yun. Pero kung ang mapasukan ninyo na company ay nag-require ng lead generation na kailangan ninyong mag-cold calling and then mag-send out kayo ng email or kayo yung mag-create ng email, syempre kailangan marunong kayong makapag-communicate sa English, nakapagsalita ng English, and then kailangan marunong din kayo sa grammar, yung correct grammar, kasi magko-compose kayo ng emails. So, importante po na marunong kayo sa English. Ngayon, kung hindi niyo alam kung ano ang inyong English proficiency level, meron po akong isang video, I think yun yung video na things to know before applying as virtual assistant. Sa description po ng video na yon, meron po ako mga link nilagay doon para pag-aralan ninyo, practice ninyo para sa inyong English proficiency. Kaya nga lagi kong sinasabi sa inyo, dun sa resume ninyo, lagi ninyong i-add yung inyong interest kasi minsan is advantage din yun. Kasi sometimes, kung mahirap kasi mag-sale nang hindi ka naman passionate or wala kang alam dun sa binibenta mo, mas maganda na yung may background ka kung ano yung binibenta mo or para madali ka maka-attract ng leads. And then, another na qualification na hinahanap ng clients para sa mga lead generator, syempre, kailangan masipag ka kasi meron kayong quota. So, basically, kasi part ka ng sales team, so, kailangan mong mag-effort, magsipag para maghanap ng maraming leads. Hindi ka basta-basta susuko kung walang mag-reply dun sa email mo or walang sumasagot ng calls mo. Dapat hindi ka pinanghihinaan agad ng loob kasi tsatsagain mo yun kasi kailangan mong ma-hit yung inyong quota or target kung meron mang nakaset sa inyo na quota or target. And again, may mga companies na nag-require ng may knowledge sa certain CRM software. So again, pag-aralan ninyo yung mga software. Ang ngayon, ang advice ko is kapag ang client is may requirements sa certain CRM software, pag nag-apply kayo, make sure na nag-check muna kayo sa YouTube or sa anumang nag-browse muna kayo ng kahit anong tutorial on how to use that CRM software para kapag in-interview kayo at may tanong about dun sa CRM software na yun, may maisagot kayo na meron kayong alam dun sa certain software na yun. Although wala pa kayong hands-on experience, by looking on the video at saka pag-aralan ninyo yung mga tutorial para na rin kayong nakagamit nun. And then lastly, syempre, kailangan niyo ng reliable computer and fast internet. Bakit kailangan nyo ng fast internet? Kasi po, lalo na kung kailangan ninyong mag-cold calling, kailangan ninyo ng mabilis na internet kasi kakabitan kayo ng tinatawag na VPN para po yung number na lalabas doon sa tatawagan ninyo is hindi Pilipinas. Halimbawa, UK or Australia, pag kinonekan kayo ng VPN, yung VPN po ang magbibigay sa inyo ng number na pang US or pang Australia. And then, sometimes yung IP address ninyo is nadadivert hindi sa Pilipinas, madadivert yun sa bansa na US or sa Australia, depende kung saan nakalocate yung inyong makukuhang client. So now, move forward naman tayo doon syempre, sa ating rate. So, magkano ba yung pwede ninyong i-expect or i-ask na salary kung kayo ay mag-lead generator? Pwede na po sa inyo yung mga $4 to $5 per hour. So, pwede na po sa inyo yung mga $4 to $5. Pero, dapat may rin kayo ng commission, lalo na kapag kayo ay may na-close na sales. Kasi usually, dyan sa lead generation, kaya malaki yung sahod ng mga lead generator kasi aside dun sa salary nila, meron pa rin sila nakukuhang commission and bonus kapag sila ay maganda ang sales. May mga ganun kasing mga clients. Lalo na kung kayo ay nagsipag and then napataas ninyo yung kanilang sales rate, bibigyan nila kayo ng commission. Or sometimes naman, sa simula pa lang ng inyong negotiation sa inyong pricing, sasabihin naman nila sa inyo yung rate nila, halimbawa $4 to $5 per hour plus this percentage of commission. So, yun po. Kaya maganda talagang choice ang lead generation
lalo na kung kayo ay aiming for a higher salary. Kung kayo naman ay may experience na at kung talagang magaling na kayo, kung kayo nakapag-BPO job na, naging appointment setter na din kayo before, and then may mga experience na kayo sa sales, advice na mga $6 to $8 po as a starting po ng inyong rate per hour is okay na po yun. Kung talagang magaling na kayo at marami na ninyong database ng mga clients na pwede nyo ibigay kay clients, hingi kayo hanggang $10 per hour. And plus commission kung kayo ay magkaroon ng mga closes. So I think that's it for this video. Sana may natutunan kayo. Until my next video. Bye-bye!